Are you happy today? Are you excited? Wow, what a church. What a singing, what a service. What a wonderful God. Amen? And advance happy birthday sa ating mahal na pastor. Of course, Patriarch. At sa mga pastors na kasama natin ngayon. At sa lahat ng nandito. I can say na ako po ay sobrang privileged to be here this morning para sa napakasayang okasyon at yung mga na-witness ko po sa ilang mga araw pa lang, nakaka-overwhelm na po mga kapatid. Napaka-makapangyarihan ng kamay ng Diyos. Napakabuti ng ating Panginoon. So sige po, maupo muna po kayo. Again, Pastor Prof, thank you so much for trusting me. Thank you so much. Kung ikaw ay nalulungkot sa lyrics nung kanta, nung choral, ako naman aliw na aliw. Pag naririnig ko yung bati sa iyong pagtanda. Ayan. Alam niyo yun, mas maganda ng sinasabi nilang matanda, pero sa looks mukhang bata, di ba? Kaysa naman doon sa mukhang bata pa lang, mukhang antanda-tanda na. So yung pastor po ninyo alam nyo ang buhay pagpapastor hindi madali. Ano po? Kung tutuusin po, stressful yan sa napakarami. Pero kung ganito ang itsura ng na-stress, parang gusto ko na rin ma-stress. Ano ho? Alright. So again, I am very happy to be here this morning and I can say that it is indeed a great privilege to be a part of this celebration. Ang mga kasama ko, tuwang-tuwa po sila na ngayon po nandito tayo. At sabi ko nga po kay Pastor June, napakaraming bagay na po pwedeng matutunan sa church na ito. Napakaraming bagay na po pwedeng gayahin pag-uwi. Ano po? At your church is very inspiring. And that is the reason why sa leading ng Panginoon sa akin, I can say na ma-appreciate nyo po talaga ang message sa paglalarawan po. Masasabi kong itong church na ito ay po pwedeng larawan ng aking pong ipapangaral na church sa inyo mula sa banal na kasulatan. So kaya sa mga kasama po natin sa online, magandang umaga po rito. Ano po? And sa trabaho po ni Pastor Proby because I am doing the same thing. Ano po? I am ministering through online and I can say na ang technology po nagiging blessing kapag ka ginagamit sa tama. Diba? Pero kung ang technology gagamitin natin sa paraan na kung saan naiisahan tayo ng dyablo, hindi po tama yan. Ano ho? So kaya ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon for giving me this great opportunity to be a channel of His blessing to all of you, sa mga nagpakain sa amin at magpapakain pa sa amin. Maraming salamat sa inyo. Ito po ang kauna-unahang pagkakataon sa aking 57 years na existence na makakain ng okra. Sa mga nakakakilala po sa akin, ang okra po ay meron pong makasaysayang kwento sa buhay ko. Sapagkat dahil sa okra na yan, muntik na po akong matalikod sa Panginoon. Sapagkat yung coworker ko po, hindi ako kumakain ng okra Pero hindi ko pa naman po natikman yan, kaya lang, ganun na po kaagad ang aking pong naging pagtanggi sa okra, lalo na po pag hinahatak nyo po yan. Ano ho? Slimy yan di ba? So, kaya, kumbaga, sa isip ko pa lang, hindi ko makakain yan. Kaya po, ang lungkot ng buhay ko na 57 years, hindi ako kumain yan. Ngayon po, ang saya-saya, kain ako ng okra. Kung noon, yung coworker ko na naglagay ng okra doon sa kanin namin, kumuntik nang maging dahilan na mag-away kami at matalikod ako. Ngayon po, mukhang ang okra na yan ang magiging dahilan para lalo akong ganahang maglingkod sa Panginoon. Ayan. Okay, so this time, I believe we are all ready for the preaching of God's Word because I believe na ang totoong Baptist favorite
ay ang preaching of the Word of God. Amen? We love everything sa ating pong service, but again, wala pong substitute, wala pong alternative sa importansya ng pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya gusto ko pong malaman, lahat ng excited sa preaching, please shout, Amen! Nakita nyo, pati mga nasa online, narinig natin, mga sumigaw sila. Di ba? So, kunin na po natin ang ating mga Bible. 1 Thessalonians chapter 1. 1 Thessalonians chapter 1. Hindi ko na kailangan mag-pray na itago ako sa pulpito sapagkat pag ako po'y tumatayo rito, nakatago na po sa inyong pulpito. Ano? So, 1 Thessalonians chapter 1, and please follow me silently as I read our text this morning. The whole chapter, 1 Thessalonians chapter 1. Paul and Silvanus and Timotheus unto the church of the Thessalonians, which is in God the Father and in the Lord Jesus Christ. Grace be unto you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. We give thanks to God always for you all, making mention of you in our prayers, remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ in the sight of God and our Father, knowing, brethren, beloved, your election of God. For our gospel came not unto you in word only, but also in power and in the Holy Ghost, and in much assurance as you know what manner of men we were among you for your sake. And ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost, so that you were ensamples to all that believe in Macedonia and Achaia. For from you sounded out the word of the Lord, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place. Your faith to God's word is spread abroad, so that we need not to speak anything. For they themselves shew of us what manner of entering in we had unto you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God, and to wait for His Son from heaven, whom He raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. Pagpalain po ang pagbasa ng salita ng Diyos. Let us go to Him in prayer. Let us pray. Our gracious, loving Father, Almighty God, thank you so much for this wonderful day. Thank you for this very beautiful morning, for giving us this opportunity once again to hear thy precious words. Lord, without you, I can do nothing. I acknowledge your power, your wisdom. Help me, O God, and fill me with your Holy Spirit. Talk to your people and touch their hearts. Nawa, Panginoon, kami po ay maging doer of the word and not hearers only. Bless us, O Lord, we pray. For all of these things we ask. In Christ's most precious name, Amen. Amen. You may now be seated. Alam niyo po, sinasabi ko kay Pastor, sapagkat first time na napasyal po ako dito sa inyo para mangaral. Sinasabi ko po sa kanya na ang gusto ko po ay magkaroon ng sharp discernment para sa mga pagkakataon na ako ay pinatatayo para mangaral. And I can say na sa unang gabi pa lang, so inspiring to see that the ministry or the members or the people of God here in this place are really excited na nag-aaral ng salita ng Diyos. Amen? Yun po yung dapat ma-maintain po natin. Yan po ang dapat patuloy na ma-develop sa mga churches. Yung bang enthusiasm, yung bang enjoyment, yung excitement every time na nakikinig tayo ng salita ng Diyos. Amen? Kasi kahit ang saya-saya mong umawit, kahit na ikaw ay napaka-enthusiastic sa lahat ng bahagi po ng ating programa, pero kung pagdating sa preaching, matutulog ka, nakakalungkot ang buhay mo. Ang ating saya ay ang salita ng Diyos. At ngayon po, mga kapatid, in our text, atin pong nabigyang pansin ang sinulatang church ni Apostle Paul, ang Thessalonian Church. Ito po ay bahagi ng kanyang missionary journey. Na kung titignan po natin sa 1 Thessalonians chapter 2, binigyan tayo ng idea
na katulad po ng kung paano sinimula ni Pastor June ng patriarch na ito ang gawain na hindi magaan, hindi madali. The same thing is true when the Apostle Paul started this ministry in 1 Thessalonians chapter 2. Ang sabi niya, "For ye yourselves, brethren, know our entrance in unto you, that it was not in vain. But even after we have suffered before, and were shamefully entreated, as you know, we were bold in our God to speak unto you the gospel of the grace of God with much contention." Amen? So, yun po ang dapat na ma-appreciate ng mga members. Na ang church, ngayon ang ganda-ganda ng building, huwag niyong isipin nung nagsimula ito, ganito na kaagad ang building. Huwag niyong isipin nung nagsimula ito, ganito na karami ang tao, ganito na kaganda. Yung napagandang grand piano ninyo, amen? O mini grand piano ninyo. Mga kapatid, what I meant to say is that all the pastors na nakakarinig sa akin ngayon, I'm sure nakaka-relate tayo. Alam niyo po ba na napakahirap ng naranasan ni Apostle Paul sa kanyang naging pagbiministeryo dito sa Thessalonica? Ito yung dahilan, mga kapatid, kung bakit talagang si Apostol Pablo sobrang concerned sa church. And that is the same thing that you need to observe, that in the heart of your pastor, grabe yung kanyang malasakit po sa atin. So dito po, mga kapatid, sinulatan po ni Apostle Paul ang mga mananampalataya. At ang nais ko pong bigyan ng pansin, yung sinabi po ng verse number 6. "And ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction, with joy of the Holy Ghost." Gusto kong bigyang pansin po natin, mga kapatid, kung anong klaseng church ito. Alam nyo, it is also good to learn from the Bible yung bang iba't ibang kwento ng church. Halimbawa po, pagka pinag-usapan ang Corinthian church, ano kaagad ang naiisip natin? Carnality. Anong maiisip natin? Contention. Anong maiisip natin? Competition. Carnality, contention, and competition. Comparison. Yan ang makikita niyong problema nila. And that is the reason why when the Apostle Paul wrote to them, yun yung niliwanag ni Apostle Pablo. Narating sa akin ang balita, nagkakagulo kayo. Di po ba? Pero ibahin nyo ang Thessalonica. I can say that the Thessalonian church is a harmonious church. Ibig sabihin, para silang HBBC. Sila po ay church na nagkakasundo, hindi nagpapagalingan, hindi nagpapaligsahan, hindi nagsisiraan, at lalong hindi naninira ng kanilang pastor. Amen? Yan po ang Thessalonian church. Sila po ay harmonious church. And you know what? Pagka ang church harmonious, in effect, yan po'y magiging healthy church. Di ba? Healthy church. Yung idea po ng Ephesians chapter 4, inilarawan sa katawan na ang sabi po, fitly joined together and compacted with every joint supply it. Ini-imagine ko po, may doktor tayo dito. Yung batang-batang doktor natin dito. Hindi ba ang healthy body, yung pong may magandang flow, yung blood flow na tinatawag. Di ba? Tapos, maganda rin po na yung pagkakasugpong ng mga katawan natin, yung pagkakadugtong-dugtong, mga kapatid, maganda rin po ang ugnayan. So, ang gusto kong sabihin, because this church is a harmonious church, that is why sila po'y healthy. Malusog, mga kapatid. Parang ganito, buhay na buhay. Maganda ang daloy ng dugo. Wala pong bumabara sa mga ugat-ugat. Huwag ho kayong papayag na sa church na ito para kayong mga kolesterol na magiging problema para po ang katawan na dapat sana malakas at malusog ay magkakaproblema. So pagka harmonious church, magiging healthy church. At siyempre, pag healthy church, in effect, magiging happy church. Meron na ba kayong nakausap na isang tao na dahil wala siyang sakit, 'di ba? Nakita mo ang lungkot-lungkot niya. Nung tinanong mo siya, "Uy, Brad, ba't ang lungkot mo?" Sino ba naman ang hindi malulungkot? Wala man lang akong kasakit-sakit. Hindi normal 'yun. Dapat doon pa-check up, 'di ba?
kapatid, kahit wala kang maraming pera, pag healthy ka, happy ka. Amen? So kaya yun ang dapat pangarapin natin. Kanina ang ganda ng Sunday school natin tungkol sa goal na magdadala sa atin ng significant, different, di po ba? Mga kapatid, importante po yan na ang pangarapin natin, harmonious church. Ang pangarapin natin, healthy church. Ang pangarapin natin, happy church. Pag harmonious, healthy. Pag harmonious and healthy, happy. Kaya ang lalabas ngayon, magiging honorable church. Ay, grabe yan. Pag ang church mo, ganito kaganda, ang sarap makipagkwentuhan. Yung bang napagkakamalian ka pa ng iba na ang yabang mo, pero ang totoo nun, hindi ka naman mayabang, masaya ka lang, sapagkat ang church nagkakasundo, masaya ka lang, sapagkat ang church malusog, masaya ka lang, sapagkat ang church masaya. Amen? Ang hirap naman nung masaya ang church mo, malungkot ka, di ba? Siyempre, pagka nagkukwentuhan, ang sarap ikwento ng church na maayos ang relasyon sa isa't isa. Palagay ko po, pwede na ako magsimula sa preaching. Amen? What I would like to share with you this morning is the message I entitled, A Church with a Great Impact. A church with a great impact. Kinausap ko po si Pastor Proby. Sabi ko, Pastor, merong pumapasok na another title sa akin. Kasi ang dami niyong pwedeng i-title dito sa message na ito. Sabi ko, lagyan natin ng subtitle. Ang subtitle natin, Imitate the Imitators. Imitate the Imitators. Ang aking naging basis, kung bakit pumasok po yan, Pastor June, kung bakit ito pumasok sa mind ko, sabi ko sa kanya, Pastor June, mukhang marami kong gagayahin dito sa church ninyo. Marami kong natutunan, marami kong nakita. Okay? At ito pong ganong bagay at gawi, nakita ko po sa kanila. Ang sabi ni Paul from the mouth of the Apostle Paul, anong sabi niya? Again, verse number 6. Ang sabi niya, and ye became followers of us and of the Lord. Okay? Having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost. Mga kapatid, alam niyo po ba na yung salitang followers dito, ang kahulugang salita, imitator. And ye became imitators of us and of the Lord. Mga kapatid, walang masamang manggaya. Basta ang gagayahin, tama. Pagka tama, tapos para wag lang masabing hindi ka nang gagaya, hindi mo gagawin, samantalang tama, ipinakita ng Diyos sa'yo, yun ang kayabangan. Yun po yung pride. Pag kami nakita kang tama, yun ang gayahin mo. Pag nakita mong maayos, yun ang gayahin mo. Hindi kung sino yung kabataang hip-hop, yun ang ginagaya mo. Hindi kung sino po yung mga kabataan na nagsasabing Kristiyano na makamundo, yun ang ginagaya mo. Hindi po yung mga performer ng sanglibutan ito, yun ang tinutularan mo sa buhok, sa isip, sa gawa, at sa salita. Di ba? Mga kapatid, kung meron kang gagayahin, yung tama. At yung po, hindi ba, ang sabi ni Apostol Pablo, be ye followers of me, even as I follow Christ. I am of Christ. Di ba, tularan niyo ako. Yun po ang kalidad nito. And ye became followers of us and of the Lord. Naging imitator sila. Kaya tayo po, gayahin natin yung manggagaya. Amen? A church with a great impact. That is Thessalonian church. Now, let us proceed. Ano po yung tatlong napakagandang kalidad na makikita natin? Yung pong tatlong ang titinding characteristics ng Thessalonian church. Number 1, kaya po sila naging church na meron pong great impact. Kaya sila naging honorable church. Number 1, because of their godly reputation in the ministry of God. Yes! Because of their godly reputation in the ministry of God. Sabi nung iba, wala akong pakialam sa sasabihin ng tao. Hindi po pwede yun. Sa Biblia po, ang sabi, a good name is rather to be chosen than fine riches.
Sa Biblia po ang sabi, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Kaya hindi po pwede na wala kang pakialam sa mga taong nakakakita sa iyo. Mag-ingat ka dahil maraming taong nakakakita sa iyo. If we are claiming that this church is the church of God, we better be careful sapagkat ang church dapat lighthouse, ang church dapat testimony, ang church dapat maging liwanag dito sa madilim na sanglibutang ito. Amen? And you know what? Pag sinabing reputasyon, hindi ito yung pagpapanggap mo. Pag sinabing reputasyon, ito yung sinasabi ng mga tao sa nakikita sa iyo. Ha? Testimony, kumbaga. Alam nyo, malayo si Paul. In fact, sinulatan sila. Pero malayo si Pablo when he wrote to them. Ano po ang sinabi niya? Verse number 3. Remembering without ceasing your work of faith, labor of love, and patience of hope. So ang nasa isip ni Pablo, their performance. Yung kung paano sila nagpe-perform. Mga kapatid, mga minamahal, alam natin at talagang solido tayo sa tayo na sa usapan ng salvation, salvation is not by works. Ang salvation po is by faith, plus nothing, minus nothing. Amen? Yun po ang kaligtasan natin, pananampalataya. Kaya si Paul, nung kanyang turuan ng mga tao, sinasabi niya, therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Ang sabi po niya, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Very firm yan. Yung mga hindi nakakaintindi ng Bible, pinag-away si James at saka si Paul. Dahil ang sabi nila, si Santiago naman ang turo, ang pananampalatayang walang gawa, patay. Pinag-away ngayon si Paul at saka si James. Alam niyo po, sa rule of interpretation ng Bible, hindi pwedeng may contradiction. Kaya kapag ang pick up mo may contradiction, hindi mali ang Bible, mali ang iyong interpretation. Why? Because the Apostle Paul emphasized the doctrine of the justification of man. Ang tao po maja-justified by faith. While James emphasized the justification of faith. Ibig sabihin, yung tao po aariing ganap sa pananampalataya. Pero yung pananampalataya, magiging kapanipaniwala sa bunga na dapat makita. At yun po ang diin ni James. Kaya matuto tayo sa kanilang dalawa. Huwag kang magkiklaim ng kaligtasan dahil mabait ka. Huwag kang magkiklaim ng kaligtasan dahil nagsikap ka. Huwag kang magkiklaim ng kaligtasan dahil sa ginawa mo. Hindi sa gawa maliligtas ang tao. Pero huwag mo ring i-claim na yung pananampalataya mo ay nakapagliligtas kung hindi nakikita ang dapat bunga ng totoong pananampalataya. Diba? Faith without work is dead, being alone. So, ang justification, ang pagpapatibay ng pananampalataya natin, yung works. At yan po ang sabi ni Paul sa reputasyon nila. Maka-Diyos ang kanilang reputasyon. Ang layo ni Pablo, pero ang sabi niya, alam niyong naaalala ko sa inyo, ikaw, pagka pinag-usapan ka, ano naaalala ng tao? Ay, naalala ko yung mga inihasik na lagim niyan sa church natin. Bakit lagim? Mananampalataya ka, hindi manananggal. Amen? Ang naghahasik ng lagim, manananggal. Mananampalataya ka eh. Dapat ang inihasik mo, ikatitibay. Pag nagsalita ka, dapat yung ikatitibay. Mga kapatid, yun po yung point. Kanina, nabigyan din ni Pastor. Kung ang church na ito ay susukatin sa kung ano ka at kung sino ka at kung anong klaseng buhay meron ka, ano ang magiging reputasyon ng church na ito? Alam niyo po ba na kung saan ako pupunta? At alam niyo po ba ang impact niyo sa akin? Mukhang hindi ko mapipigilan na pag napunta ako sa mga churches na aking pinangangaralan, to encourage them, mukhang may kukwento ko sa kanila ang patutoong nakita ko sa church na ito. Grabe yung church yun. Pag nagpakain, talagang hindi ka paalisin ng hindi lumalaki tiyan mo. Grabe kung mag-alaga, kinakapos ang mesa sa pagkain. Diba?
Yung mga nagpakain sa amin, parang lumabas, parang ang liliit ng lamesa eh. Pero ang totoo nun, ang haba na ng lamesa eh. Pero parang kulang pa yung table sa food na isineserve. Grabing hospitality. Amen? Eh bakit yung ginawa yun? Mga bunga ng pananampalataya yan. So meron pong dapat manifestation ng faith natin. So work of faith, yun po yung kanilang performance. And then, labor of love. This is about their passion. Diba? Yung klase ng kanilang pag-ibig at puso. Church, hindi na ho kailangan magkakilala tayo ng matagal. Sa aking na-witness, sa aking nakita, kung paano kayo mag-alaga ng pastor, kung paano kayo gumigising ng napakaaga, kung paano kayo mag-practice, kung paano kayo mag-ministeryo. Enough for me to think that this church really loved the Lord. Amen? Yung work at saka yung labor, hindi exactly the same. Pero lumalabas po yung labor, medyo mataas na antas yan. Hindi lang yan basta gawa, kundi pagpapagod talaga, pagpapagal talaga, pagpapakasakit talaga. Kaya work as the product of their faith, and then labor as a proof of their love. Di ba? Pagka po nagmamahal, walang malayo, malapit, di ba? Minsan yun ang kinakatwiran natin eh. Ang layo kasi ng church. Eh buti pa po yung mga naibig, mga kapatid, di ba? Yung kapag ka po, ano bang tawag doon? Ay-ayatin. Di ba? Parang, alam nyo po, pag ikaw nagmahal, malayo man malapit din, pilit ko ring mararating. Wag lamang masabi mo, hindi kita ginigiliw. Ginigiliw kitang tunay, di ba? Pagka nagmamahal anong malayo Kaya pag tinignan nyo po, yung usapang pagmamahalan, kahit taga Isabela yan, pupuntahan yan. Amen? Dadalan pa ng bulaklak yan sa graduation day. Narinig ko po yung love story nila, pastor Mga kapatid, walang reklamo pag kami pagmamahal. Diba? Laging may katwiran sa ayaw. Laging may dahilan yung ayaw, pero laging may paraan. Ang mali. Kaya yung wife ko, nung niligawan ko, sabi ko sa kanya, Marisa, nalalaman kong ako hindi nararapat. Sa angkin mong gandang hanga ang lahat. Subalit yaring pusong palibasay sa diyang tapat. Harangan mo ng patalim, ay hindi mo masisinda. Aba, pambihira. Imagine nyo po, sinabihan ko ng ganon, kahit ganito yung sura ko, sinagot ako Mga kapatid, mga babae, di ba pagka nararamdaman nyo na matindi yung pagmamahal, namumub kayo, natouch kayo? Iniisip ko lang ang Diyos Di ba? Iniisip ko lang ang Diyos. Kung paano po kaya, mga kapatid, na maramdaman niya, habang nakikita niya na kahit wala ka namang maraming pera, kung magbigay ka, wagas. Di ba? Yung kahit na sabihin natin, may nararamdaman ka, atid ka pa rin ng church. Merong mga pagkakataon na may mga offer sa iyo ang sanglibutan, dinidisregard mo. Why? Sapagkat mas mahal mo ang Panginoon. Handa kang mahirapan, handa kang masaktan. Mga kapatid, their performance, work of faith, their passion, labor of love, their patience. Mga kapatid, ito yung patience of hope. Sila po yung hindi mapapagod hindi bibigay sa pagod. Alam niyo kung bakit? Kasi may blessed hope. Meron pong mga churches ngayon, pastor, parang hindi na po naniniwalang babalik ang Panginoon. Di ba? May mga members kung makasigaw, babalik ang Panginoon. Amen! Pero, tanong mo kung may ginagawa, wala. Alam niyo po bang mahirap pagtagpuin yun? Yung naniniwala kang babalik ang Panginoon, tapos wala kang ginagawa sa Kanya? Ang mga totoong naniniwalang babalik ang Panginoon, titiyakin ko sa inyo mga kapatid, magmamasipag yan sa gawain. Magiging masigasig yan. Handang magsakripisyo yan. Kahit masaktan yan. Kahit napakainit. Kahit umuulan. Wala sa panahon, kundi nasa pag-ibig sa Panginoon at nasa pag-asa sa Panginoon. Okay? Ang sabi ni Paul, remembering without ceasing your work of faith, labor of love, and patience of hope. Okay? Tapos na po tayo dyan. Sa pangalawa na po tayo. Ito ang magandang gayahin natin, church Mga kapatid, because of their good reception to the message of God. Kaya honorable to
Kaya ang lakas ng impact nito eh. Kasi yung reception nila sa salita ng Diyos, heto na naman ako, babalik na naman ako, sasabihin ko na naman na yan ang eksaktong nakikita ko sa inyo, yung excitement ninyo pagka kayo makikinig ng salita ng Diyos. Amen? Ang sabi po niya, ang linaw, and you became followers of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost, in verse number 7, so that you were ensamples to all that believe in Macedonia and Achaia, for from you sounded out the word of the Lord, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place. Your faith to God's word is spread abroad, so that we need not to speak anything. Amen? Kumbaga, hindi na kailangang magkwento eh. Talagang damang-damay. Nangangalat, mga kapatid. Ang ibang mga Kristiyano, hindi po nangangalat, nagkakalat. Alam niyo ba yung nagkakalat dito sa, halimbawa, sumali ka sa singing contest. Di ba? Yung tono dito, pero ikaw, ang kanta mo pa ganun. Ang tawag doon, nagkakalat. Ano ho? So, tapos, sa buhay, sinasabi mo, Kristiyano ka. Pero kasama ka ng mga umiinom, kasama ka ng mga tagamundo, kasama ka sa mga activities na nasa sanglibutan. Ha? Nagkakalat ka. Sinisira mo pangalan ng Panginoon. Sinisira mo ang patotoo ng Kristyanismo. Why? Because according to the Word of God, let them that name it the name of Christ depart from iniquity and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Hindi dapat maging masaya ang isang nagsasabing Kristiyano sa mga kasiyahan ng mundong ito. Ang dapat kasiyahan natin, gawain ng Panginoon. Ha? Bakit sila malakas ang impact? Because of their good reception to the message. Opo. Mga kapatid, paano nila tinanggap ang salita ng Diyos? At paano ba natin dapat tanggapin ang salita ng Diyos? Hindi ba ang Bible, ang salita ng Diyos, tinulad sa binhi? Di ba? Oh, meron ba sa inyo? Maraming mga farmers dito. Oh, kayo ba basta ibabato nyo na lang ang binhi? Meron munang gagawin. I-cultivate mo muna. Ipe-prepare mo muna yung soil. Tama? Kaya hindi ka nabe-bless. Pumupunta ka sa church nang hindi preparado ang puso mo. Mga kapatid, meaning to say, ang tamang pagtanggap sa salita ng Diyos, number 1, with readiness. Dapat may kahandaan ng puso. Hindi po yung nagmamadali ka. Meron pong mga pamilya, matatawa ka dahil yung kapitbahay, lagi nilang naririnig na tuwing service, nagmamadali yung pamilya. Sabi nung misis, ano ba, dalian mo, baka di ba? Atin tayo ng church. Bumbuhay nung kapitbahay, laging yun ang naririnig. Sabi po nung kapitbahay, grabe tong Baptist na to. Ibang klase. Tuwing aatin ng church nila, talagang excited, nagmamadali lagi. Pero ang totoo nun, kaya pala lagi nagmamadali, 8:00 service, 8:30 na, nasa bahay pa. Ang masakit nun, napuri pa ng kapitbahay. Kala nagmamadali dahil excited, kaya pala lagi nagmamadali dahil laging late. May mga Kristiyano nga di ba? Nagugulat pala sila linggo pala ngayon? Di ba? Alam nilang Sabado kahapon, pero nagulat sila na linggo ngayon. Ano ba inaasahan mong kasunod ng Sabado? Yung iba naman, Sabado pa lang, na problema na. O ba't mainit ulo mo? Ba't ang lungkot mo? Kasi Sabado na naman ano problema sa Sabado? Di bukas, linggo na naman. Hindi magandang tanawin yun. Ang magandang tanawin, yung mga Kristiyanong Sabado pa lang, mga excited na, ba't ang saya-saya mo? Linggo na naman bukas! Church na naman tayo! Makakarinig na naman tayo ng preaching! Di ba? Ganun dapat. Kaya dapat Sabado pa lang, hinahanda na natin yung puso natin. Para pagpukol ng binhi, hindi kung ano-ano mga pinag-iisip mo, pinatamaan ako Di ba? Ako yata pinipersonal ni pastor Alam niyo po, kung ang pakiramdam niyo, pinipersonal kayo ni pastor, i-appreciate niyo pa rin siya. Bakit? Imagine yung dami-dami niyo, ikaw ang pinersonal, napakahalaga mo naman. Napaka-special mo naman, nasa dami niyo, ikaw ang pinersonal. Mga kapatid, with readiness. Diba? Ikalawa, with reverence. Pagka makikinig kayo ng salita ng Diyos, wag parang yung pastor lang na nakatayo ang nagsasalita. Tingnan niyo po yung church na ito.
Anong sabi po? Verse number 13 ng chapter 2. 1 Thessalonians chapter 2 and verse number 13. For this cause also thank we God without ceasing, because when ye receive the word of God, which ye have heard of us, ye receive it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God, which effectually worketh also in you that believe. Amen? Paano kayo magtrato ng salita ng Diyos? Yun ang dahilan kung ba't dapat di ka na sinasabihang pag nasa church, di ka nagsa-cellphone. Bakit ka magsa-cellphone? Mangangaral ng salita ng Diyos. Sasamba ka sa Panginoon. Meron ka bang inaasahang message na marireceive na mas gaganda pa sa message na maririnig mo sa preaching? Kaya yung 2-3 oras na yan, tiisin mo naman na huwag kang mag-cellphone. Kasi may mga mananampalatayang ganyan eh. Pag hindi nakapag-cellphone, ano tawag doon? Addict. Di ba? Mga kapatid, ang sabi niya, kaya pala very impactful ang church na ito, pag tumanggap sila ng preaching, hindi nila iniisip na si pastor lang yung nagsasalita. Tinatanggap nila na ito ay salita ng Diyos, mga kapatid. And you know what? Ang sabi po sa last part ng verse number 13 ng chapter 2, which effectually worketh also in you that believe. Listen please, kung ang salita ng Diyos wala nang nagagawa sa buhay mo, ang laki ng problema mo. Ang laki-laki ng problema mo kung hindi ka naapektuhan ng salita ng Diyos. Ang laki ng problema mo kung rebelde ka sa salita ng Diyos. Ang laki ng problema mo kung na-open ka sa salita ng Diyos. Bakit? Sapagkat kung ikaw ay kumikilala na ang Biblia, ang pangaral ay salita ng Diyos, igagalang mo yan. With readiness, with reverence, and with rejoicing. Amen? Wow! Ang sabi po nung psalmist, I delight at God's word as the one who find great spoil. Yung bang ang treatment niya, pagka maghahasik, actually po, observation to ha, si pastor, magaling na pastor eh. Mga kapatid, napaka-special nyo na may ganitong klaseng pastor po kayo. Hindi lang siya matalino, talagang grounded and rooted sa salita ng Diyos. But you know what I observed? In spite of the fact na siya po ay matalino na, pero pagka nagkukwentuhan at salita ng Diyos ang pinag-uusapan, siya mismo sinabi niya, di ba? Siya po ay hungry learner. Yung attitude na yon. Sana pag pumupunta kayo sa church, handa kayong kumain. At pagkakainan na, ano itsura mo? Di ba? Pag kami nagsabi sa iyo, kain na! Kain na naman tayo. Kung ikaw ay walang sakit, kagalakan mong kumain. Opo mga kapatid. Dapat sa spiritual, dapat ang sasaya natin pagkakakain tayo ng salita ng Diyos. Yung iba po ang problema hindi pa nag-uumpisa ang service Ang tinatanong kaagad anong oras kaya matatapos? Hindi mo inalap kung anong oras mag-uumpisa. Ang concern mo kaagad, hindi pa nag-uumpisa, ang iniisip mo na anong oras kaya matatapos. Di ba? Mga kapatid, kung unbeliever ka, maintindihan ko yon. Pero kung believer ka, tapos ang iniisip mo anong oras kaya matatapos, hindi ka nun ang inaasahan sa believer Pagka believer ka, pag ang gawain ng Diyos nagsimula, pag ang pangangaral nagsimula, wala ka ng pakialam kung matatapos pa. Amen? Katulad nito, hindi ko alam kung matatapos pa tayong mga kapatid ako pa naman yung pastor na gusto ko, pagka mag-rapture, abutan ako nangangaral. Ang aking pong pananaw, ang Panginoon, I believe in the imminent return of our Lord Jesus Christ. Di ba? Ano bang ibig sabihin ng imminent? Huwag na tayo magpakalalim. Imminent simply means any moment. Imminent. Di ba? Ibig sabihin na ang Panginoon babalik any moment. Kaya ang aking idea, parang ang sarap na abutan ka na nagpipreach, ano? Kaya, depende to, Depende. May ninenervyos na ba sa inyo na mukhang magtatagal to, Kung meron po hindi tatagal, pwede na pong mauna ngayon. Sige na po, titignan namin kung sino kayo. Ang enjoyment natin, salita ng Diyos I rejoice at God's Word. My delight, His delight is in the law of the Lord. Kaya pag Kristiyano ka at naiinip ka sa preaching, tanong mo sa sarili, Kristiyano ba talaga ako?
Hindi kita pinagdududa. Pero baka dapat magduda ka. Alam niyo po kung bakit? Sino sa inyo nakakita ng ibon na habang lumilipad, di ba? Ang lungkot. Ang alam ko sa ibon, kulungin mo at umiiyak. Di ba? Pero hindi mo, meron ba sa inyong, nung lumipad yung ibon, uy, baba, mataas yan, baka malaglag ka. No, ang makikita nyo, ang ibon habang lumilipad sa himpapawid, ang sarap, larawan ng kalayaan, kasiyahan. Bakit? Kasi ang ibon, mundo niya yung himpapawid eh. Nakakita ba kayo ng isda? Kahit sa aquarium lang. Nakakita ba kayo ng isda habang lumalangoy, umiiyak? Una, kung umiiyak yan, mahalata mo pa ba yan? Nasa tubig yan eh. Pero hindi. Ang alam kong sasang-ayunan nyo, ang isda, hindi mo po pwede sabihin sa isda, uy, malalim yan, baka malunod ka. Hindi ba? Walang ganun. Pero ang isda, saglit lang na alisin mo sa tubig, magpapapalag yan. Di ba? Na parang sinasabi niya, ibalik mo ako sa tubig. Bakit? Kasi ang isda, ang mundo niya tubig. Ito po yung malaking pinagtataka ko, Pastor eh. Yung ibon masaya habang nasa himpapawid kasi yun ang mundo niya. Yung isda masaya habang nasa tubig kasi yun ang mundo niya. Pero nagtataka ko, yung mga Kristiyano, parang ang lungkot pag nasa bahay ng Panginoon. Ang tanong ko, ito kaya mundo mo talaga? Meron bang kahit isa man lang dito na malungkot ngayon? Siyempre po, wala. Kasi magmumukha kang hindi Kristiyano. Diba? And ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction, with joy of the Holy Ghost. Amen? Ang ating kasiyahan ay ang salita ng Diyos. And then, with response. With response, mga kapatid. Ang hirap mag-preach. Doon sa habang nagpipreach ka, parang mga tuod yung nandoon sa... Mula nung pumasok na kaganyan, hanggang matapos na kaganyan. Eh sabi ko, pag nahipa ng electric pan yan, baka hindi na maalis yan. Hindi ka dapat tulala. Makinig ka para matuto kang sumagot. Diba? Alam niyo po ba kung gaano kaganda na ang church natututong mag-amen sa preaching? Kasi ang response sa preaching, dalawa yan eh. Amen, at ito yung application. Yung amen, ang naitutulong po niyan, pag ikaw nag-amen sa preaching, titiyakin ko sa iyo, makikinig kang mabuti. Alam niyo kung bakit? Kasi baka mamaya mag-amen ka, wala sa timing, nakakahiya. Diba? Kaya pagka dinisiplina mo yung sarili mo, na magre-respond ka, na mag-amen ka, siyempre, makikinig kang maingat para yung amen mo, timing. Amen? Ha? Yan po yun. Yung pag sinabi ng pastor, ang sabi ng Bible, but seek ye first the kingdom of God. Amen! Yung ganyan, di ba? Eh yung iba po sinasabi, okay lang na hindi umattend. Amen! Di ba? Mali yung timing. So anong unang tulong niya? Makikinig kang mabuti. Ikalawa, ang amen mo, yung pagsigaw mo ng amen, nakakatulong yan para mabuhay ang nag-aagaw buhay na katabi mo. Alam nyo po, bilang tao, napapagod tayo eh. Galing ka sa trabaho, syempre, nagpipilit ka umattend sa church. Oh, by the way, ako naman po, napaka-considerate ko naman. Kasi yung antukin, natural yan eh. Kaya lang may mga mananampalatayang buhay na niya yun eh. Para bang taga-anchok? Di ba? Yung lagi ina-anchok, mga kapatid. Di ba? Kung pagod yan. Ngayon, pagka naman inaantok yan, hindi naman natin right away, negatibo tayo dyan. Kasi makikita nyo rin naman na may mga inaantok, pero lumalaban. Yung, di ba? Yung lumalaban. At ang katibayan na lumalaban, minsan nga, ano ba to? Di ba? Sinasampal pa niya sarili niya eh. Di ba? Eh yung pagkahirap na hirap siya, humihingi pa nga tulong. Sampalin mo nga ako, sampalin mo nga ako. So nakita niyo po, samantalang kung nag-amen tayo, kung nakatabi ka nung ganyan, yung naghihingalo na, tapos bigla, di ba, ganyan na sana siya, laglag na sana, sana pag-amen. Amen! O, nagising yan. Kaya gawin nyo rin pong ministry yan. Na tuwing makikinig ka ng preaching, Amen! Di ba? Amen! Yung ganyan.
Kung saan yan, mga kapatid. Kasi dapat sa church, lalo na sa preaching, dapat buhay na buhay tayong lahat. Dapat gising na gising tayong lahat. Ang pinakamalungkot, mga kapatid, sabi ko nga naintindihan ko pa yung inaantok na lumalaban. Ang masakit po na makita ng preacher, yung mga hindi man lang lumaban, mga kapatid. Yung po bang, nung nakatulog, nakangiti pang ganyan. Sweet dreams. Lugi ka. Tapos mangangatwiran ka pa, Bishop, ewan ko po ba? Kasi para sa akin, kasi ang church, yun yung lugar ng kapayapaan. Pag nasa church ako, panatag ako, wala ako iniisip, kaya nakakatulog akong mahimbing. Hoy! Gising! Hindi tinutulugan ng salita ng Diyos. Tinutugon ng salita ng Diyos. Pangatlo, ano yung una? Pag nag-amen ka, makikinig ka mabuti dahil baka mamali timing, nakakahiya. Pag nag-amen ka, pwede kang makatulong sa nag-aagaw buhay katabi. Na natulog na sana, nung nag-amen ka, nagising, at nung nagising, nakinig, nung nakinig na bless, nag-forward pa. Amen? Malaki utang na loob niya sa'yo. Yung pangatlo, sa nagpipreach, malaking tulong din yung amen mo. Kasi nararamdaman namin, may kausap kami. Hindi yung preaching, yan, tindi-tindi na ng preaching, lahat nagre-responda. Ikaw para kang wala sa sarili. Yung bang aabangan na lang namin, bigla kang kukuha ng anong ganyan, tapos, di ba, kakainin mong gano'n. Yung malayo ang tingin, wala naman tinatanaw. Mga kapatid, with response. Pero huwag kayong sasamaan loob. Marami po, ang lakas-lakas mag-amen. Pero yung application na mas malalim na response, wala. Nag-preach ng giving yung pastor. Nag-preach ng giving. Kung maka-amen, wagas. Pero tuwing makikita mo sa mga campaign, wala naman. Hindi naman talaga nagbibiga. Yung ang level lang ng response hanggang amen. Ang deep response is the application. Amen? Kaya ho ang service, ang scope ng talagang service, before, during, and after. Opo, before, preparation. Before the service, preparation. During service, participation. And after service, practice or application. Yun po ang scope. Mga kapatid, kaya pag late ka, hindi na kumpleto. Diba? Kasi maraming mga churches, puno ng mga professionals eh. Kaya lang, ang problema, ang mga professionals nila, puro comers. Anong comers, pastor? Late comers. Alam mo, CPA, Hindi, late comers. Hindi yun ang kalooban ng Diyos. Pero sila po, ang lakas ng impact, masarap silang gayahin. Kasi, una, because of their godly reputation in the ministry of God. Second, because of their good reception to the message of God. With readiness, with reverence, with rejoicing, with response. Okay? Tapos na tayo sa pangalawa. Pangatlo na po, Pastor. Itutuloy ko po ba itong pangatlo? Oo. Kasi ito pong pangatlo, ito yung Pastor Sunday eh. The reason why I can say na sila po'y church na may matinding impact because of their great regard to the man of God. Masusukat nyo rin po ang isang church kung paano sila magbigay ng regard sa lingkod ng Panginoon. Alam nyo po ginawa nila Jason? Nung pong yung mga persecutor gustong patayin si Pablo, pinayagan po nila na sila po, kinaladkad nga po sila eh. Nilagay sila sa kahiyan. Maingatan lang nilang man of God. Di ba? So it is very important for us to somehow learn this very important truth and very important message about doon po sa regard natin dapat sa lingkod ng Panginoon. Mga kapatid, tatlong bagay din po ang gusto ko ipakita sa inyo rito. Okay? Okay, yung acknowledgement. Diba? Their acknowledgement to the leadership of the man of God. Hey, Christians, it is good for us to be reminded na ang Biblia tinuturuan tayo na magbigay ng tamang pagkilala sa lingkod ng Panginoon. Tingnan nyo po mga kapatid. Actually,
Pag inisip ko po, ilang mga talata ito ho, bilisan na lang po natin. Pero alam ko, nasusundan niyo po ba ako mga kapatid? Diba? Tingnan niyo po sa Hebrews 13. Sa Hebrews chapter 13, verse 7, ang sabi po mga kapatid, remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. So ang ipinakita dyan, we need to remember the man of God. Sa 1 Thessalonians, o siguro kunin natin yung 17 din. Kanina narinig ko yun sa mga bata at saka doon sa ilan. Hebrews 13 and verse number 17. Obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for your souls as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. So, remember, ang sabi po ng verse 7. Okay? Respect. Yung pong sundin daw po sila. Okay? Pero bakit respect ang inilagay ko? Kasi hindi lahat ng sumusunod may respeto. Di ba? Merong magulang. Sabi niya, Pastor, ano po ba ang gagawin ko? Kasi yung anak ko po, tuwing uutusan ko po, para pong sundalo. Aba, edi ang galing ng anak mo. Ha? Parang Boy Scout ba? Ganun ba? Yung always ready? Hindi po. Tuwing uutusan ko po, ako na naman. Diba? Lagi na lang ako. Parang sundalo, nagmamarsya. Kala mo sundalo dahil ever ready. Yung pala, ang sama ng loob dahil siya lagi inuutusan. Kaya tuwing, ako na naman. Di ba sundalo ang dating? Members, hindi lahat ng sumusunod may respeto. May mga sumusunod na may mga sama ng kalooban. Kaya ang Biblia talaga napakakumpleto eh. Obey them that have the rule over you and submit yourselves. Dapat ang pagsunod natin may pagpapasakop, hindi yung laban sa kalooban. Di ba? So kaya napakatamis makita na ang mga mananampalataya marunong rumespeto sa pastor. Opo. At pag pinag-usapan natin yung respeto sa pastor, mga kapatid, hindi ka panipaniwalang respetado mo ang pastor mo kung lapastangan ka sa asawa niya. Kung wala kang galang sa asawa niya. Ha? Kung wala kang paglingap doon sa mga anak niya. Hindi po pwede. Hindi mo po pwedeng ihiwalay ang asawa at ang pamilya ng pastor sa kanya. Kung respetado nyo ang pastor nyo, dapat respetado nyo rin ang pamilya niya. Yan po ang problema. May mga members, kung di ba, parang hapon, pagka pastor ang kausap niya, pero pagka asawa, Yung iba nga, pagka nakatalikod yung pastor, dahil medyo may kulit yung anak, pagka nakatalikod, kulit mo talaga. Akala mo ngayon anak ka ni pastor ha. Mga kapatid, dapat alam nyo kung gaano kalaki ang sakripisyo ng asawa at ng mga anak ng pastor. Yes. So if you really appreciate the man of God, you should realize that. Matindi ang sakripisyo ng asawa ng pastor. Kaya nga, sobrang tinetreasure ko po yung wife ko eh. Ibang klase yung pusong ibinigay ng Panginoon sa kanya. Yung kanyang love, yung kanyang understanding, yung kanyang consideration. Grabe po talaga pagdating sa ministry. And you know what? Natutuwa naman ako na yung mga members, hindi lang birthday ko, naaalala nila. Hindi lang okasyon ko, naaalala nila. Naaalala rin nila ang okasyon ng wife ko. At alam nyo, eto, may kwento ko lang. Si Pastor Poy eh. Ayoko sana ikwento dahil nandito siya eh. Pwede bang umalis ka muna, Pastor Poy? Ito po kasi yung isa sa miyembro naming mainitin ang ulo. Yung pagka may naramdamang may gusto yung pastor, yung mag-asawang yan, magugulat ka na lang, di-deliver na doon sa bahay. Sila yung tipong hindi nangihinayang. Mga kapatid, alam nyo po, pwede kang nagbibigay, pero hindi po yung bigay eh. Yung pagkilala nila, yung respeto nila, ibang klase. Alam nyo po, one time, nagulat po ako, sorpresa dapat sa akin yun. Pero alam nyo, pagka minsan sorpresa, hindi na po maisurpresa dahil ikaw mismong magbibigay, eager na eager ka, excited ka eh. Sabi niya, Bishop, di ba gustong-gusto niyo po yung watch? Binili nila ako ng Omega watch. Ay, grabe po. Ang totoo nun, di ba? Ang ganda ng bati nila eh. Magandang Omega po, di ba? Imbis na magandang umaga po, magandang Omega po. Ha? Pagdating ko doon sa office, naku, tuwang-tuwa ako kasi sa totoo lang po, hindi ko po kayang bumili ng mga ganyan. Ha? Yung natutuwa lang ako pagka nasa mall, punta ka sa Patusan, punta ka ng mga, yun lang, di ba? Parang window shopping lang.
And then pagka nagka-chance, shopping. Di ba? Shopping. Sorry. Mali lang spelling, ano? Ay, umaga, punta po sila. Di syempre, excited sila. Dala nila, Omega, mga minamahal. Naku, pambira, nanginginig pa ako, binubuksan ko ganyan. Pagbukas ko, pambabae yung na-order nila. Magaling naman ton si Ate Milet. Alam nyo, sabi ni Ate Milet, Bishop, natatandaan namin yung sabi nyo, di ba? Na kapag kayo niregaluhan, masaya kayo. Pero pag kayong asawa nyo niregaluhan, doble yung saya nyo. Hindi yan, doble ang saya nyo. Wala na ako nagawa, di dinoble ko na yung saya ko, di ba? Siyempre, nasabi ko na yun di ba? Pinanindigan ko na doble na saya ko. Sabi niya, di ba, Bishop, pagka nagka-chance, sabi ko, hindi. Yung ginawa nyo yung asawa ko ng ganun, hindi nyo lang alam kung gaano ang impact sa kanya na magiging dahilan para lalong maging considerate siya sa hirap ng pagtatrabaho ng pastor. Mga kapatid, huwag niyong babaliwalain at huwag niyo pong hindi irerespeto ang asawa ng pastor na mas marami pang pagluha, na mas maraming sakripisyo, na mas maraming hirap, mga kapatid, na ang naglulungkot, hindi po napapansin yan. Pero yung puso ng isang asawa ng pastor, hindi biro yan. Kaya nung ginawan ko po ng acronym po yung pastor, ang inilagay ko po doon, P, pray for his effectivity. A, assist to his ministry. S, support his necessities. T, thank his sincerity. O, obey his authority. And letter R, respect his family. Yun po ang sabi ng Bible. P, pray for his effectivity. Minsan gusto nyo na be-bless kayo sa pastor. Ang tanong, pinagpe-pray nyo ba siya? Diba? Pag pupunta ba kayo, pinagpe-pray nyo ba? Bigyan nyo po ng wisdom ang pastor namin, gabayan nyo po siya. Baka mamaya hindi mo siya pinagpe-pray, tapos kung maka-expect ka, ganun na lang. Make sure that your pastor is included in your prayer list. Pray for his effectivity. And then, assist to his ministry. Meron ba kayong nakitang pastor na kaya niya lahat? Kahit yung pastor niyo po na talagang gifted and talented, nakita ko tumutugtog doon, antindi po, tapos kumanta, tapos nagturo. Ang dami niyang talents, mga kapatid. But still, I believe, he will acknowledge that he cannot do the ministry alone. Kahit gaano kagaling ang pastor nyo, hindi niya kaya ang ministry mag-isa. Yun ang dahilan kung bakit tingnan nyo kung gaano siya ka-expressive. Ang laking blessing nyo, choral. Ang laking blessing nyo, mga coordinators. Ang laking blessing nyo, mga members sa mga sakripisyo ninyo. Kaya ganyan kami ka-appreciative. Kasi kinikilala namin, hindi namin kaya ang ministry kung kami lang. Kaya sobrang laking bagay ng mga miyembro na natuto na hindi lamang po kumikilala, umaalala sa pastor, kundi talagang lumilingap. Assist. Kailangan niya ng kabalikat. Support his necessities. Huwag niyong hayaan si pastor pa nag-iisip kung ano kailangan niya. Di ba? Iniwan niya ang lahat. Naglingkod siya. Mga kapatid, huwag niyo nang hintayin, hihingi siya. Hindi basta gagawin ng pastor yun Maging sensitive ka. Magkaroon ka ng initiative. And that is the reason I believe why God is using me effectively. It is because of the members of the church who are very sensitive na kahit hindi ka magsalita, magugulat ka na lang kung ano yung kaya nilang gawin sa iyo at sa pamilya mo. Sabi po kasi nung iba, masyado nyo naman tinataas ang pastor. Diba? Para namang yung pastor na ang itinataas nyo. Sabi ko, sino ko para magtaas ng pastor? At kung itataas ko, pastor, gaano ko siya maitataas? Magkaliwanagan po tayo. Ano po bang tawag meron ng pastor? Ang tawag sa calling niya, ano po? High calling. Nasaan po yung high? Nasa ibaba? Kapatid, hindi mo kailangan itaas yung pastor mo. Amen. Hindi mo kakayanin yan. Ang Diyos ang nagtaas sa kanya sa mataas na tawag. Okay? Makinig kayo mabuti. Kunin niyo po itong diwa nito. Mga kapatid, hindi mo siya kailangang itaas. Ang kailangan lang, ituring mo siya kung saan siya nilagay ng Diyos. Tinawag siya ng Diyos sa mataas na tawag, tapos ibababa mo siya.
Tinawag siya ng Diyos, high calling, tapos ibababa mo siya. E di magkakontra kayo ng Diyos. Ang tanong ngayon, mas magaling ka ba kaysa sa Diyos? Mas tama ka kaysa sa Diyos? So hindi mo kailangang itaas ang pastor mo. Ituring mo lang siya sa kung saan siya nilagay ng Diyos. Nung unbeliever tayo, mali na nga doktrinang itinuro sa atin para tayo makahapon kung gumalang, di ba? Salamat po, salamat po. Samantalang ngayon, kahit na mapagkamalian nyo, ituturo sa inyo kung anong tama. Hindi nagtatakot na sabihin kung ano yung makabubuti sa iyo. Tapos, hirap na hirap tayo. Hindi tama yun. Mga kapatid, hindi nyo kailangang itaas ang pastor. Yung ginagawa nating parangal sa mga pastor, pagsunod lang yun doon sa pattern na ipinakita ng Panginoon. 1 Timothy 5:17. 1 Timothy 5:17, let the elders that rule well, anong sabi po? Be counted worthy of double honor. So dito po, yung letter S natin, support his necessities. Di ba? Kahit di dumaing si pastor, dapat alam nyo kung ano yung pangangailangan nila. Di ba? Thank you, sincerity. Isipin nyo po, yung tinatrabaho ba ng pastor nyo, sa palagay nyo po kung nagbibigay lang ito, magpapakahirap siya ng lahat ng pagpapakahirap na yan? So the reason why he's doing that, even yung mga sleepless night na mag-o-online, mentoring, online, Bible study, online preaching, biyahe dito, biyahe doon, counsel dito, counsel doon. Yan ba gagawin ng isang pastor kung di sincere? Kaya ang isa sa dapat pinasasalamatan nyo, yung sincerity niya. Tapos obey His authority. His authority is a God-given authority. Kaya ang dapat nakasaksak sa isip natin that the pastor is anointed, appointed, and authorized by God. Diba? Yun po ang sinabi. Obey them that have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, or submit yourselves, for they watch for your soul, as they that must give account, that they may do it with joy, not with grief, for that is unprofitable for you. Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. So pag inisip po natin, di ba, sino yung tinutukoy doon? E di yung pastor. Amen? Yung salitang honor doon, pastor, kahit ano pong gawing kapaliwanagan sa honor, wala eh. Malinaw pa rin eh. Kasi yung honor doon, honorarium. Di ba? So kung sa usapang pagsuporta, halimbawa lang po, di ba? Kung double honor, dapat double wages. Di ba? Double pay. Ibig sabihin, ang tanong ngayon, magkano kinikita ng janitor? Kung dodoblehin mo yon. Kaso ang tanong, ang level ba ng pastor pan janitor? Managerial ang position niya. Managerial. So meaning to say, kung itutulad mo siya sa usapang double honor in the concept of honorarium, ang pag-usapan natin, manager. May mga manager dito Isa pa nakaka-bless dito sa church nyo, may doktor, may engineer, may mga iba't ibang mga profession, pero hindi mo nararamdaman. Bakit? Hindi nyo ipinapangahas yun. Hindi siya nararamdaman dahil di nyo ginamit yung profession nyo para hindi igalang ang pastor nyo. Pero ang nakatutuwa sa inyo, yung profession nyo, gamit na gamit sa kung ano yung kakailanganin dito sa ministeryo. Kaya saludo po ako sa mga ganong mananampalataya. Mga kapatid, obey His authority. Always remember that authority is a God-given authority. He is anointed, appointed, and authorized by God. Amen. And then respect His family. Yun po yun. Kung titingnan nyo yung honor, sa idea po nung wages, honorarium. Kung titingnan na tatanggapin natin yung honor, sa idea po nung respect or reverence, pareho po ang leading na itatrato siya dapat na mataas. Kaya yung mga minsan nagre-react, pag may gagawin ka sa pastor, magre-react ng negatibo, alam nyo po, yun po yung indikasyon na hindi nila naintindihan yung Bible. Ang wag niyong payagan, yung mga miyembro pupunta sa harap at gaganyan na sa pastor. Diba? Lakas ka samba, diba? Pagka ginagano na siguro, pero yung ririgaluhan siya, mga kapatid, tinuro po ng Bible yan eh. Di ba? Lilingapin mo yung nagpapagal sa iyo. At ang sabi po, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn, and the laborer is worthy of his reward. So we need to remember them. We need to respect them. We need to recognize them. 1 Thessalonians
1 Thessalonians chapter 5, beginning verse number 12. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you, and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. Lalabas, mali si Pablo. Kaya ang ikinatatakot ko, yung mga nagkikriticize, kapag ka nag-appreciate ka ng mga pastor, iniisip ko baka kahit si Pablo nabuhay sa panahong ito, pati si Pablo aatakihin ng mga yan eh. Kasi ang sabi ni Pablo, hindi lang mahalin eh, pakamahalin mo sila. Di ba? And to esteem them very highly in love. Dapat daw po bang mahalin ng pastor? Gaano? Highly. Gaano ka highly? Very highly. Grabe! Masama ba si Paul? Mga kapatid, acknowledge the leadership of the man of God. Appreciate the labor of the man of God. Opo. Wala hong taong magmamahal sa inyo ng katulad ng pagmamahal ng pastor. Diba? Tingnan niyo po ang sabi ni Paul sa chapter 2. Tingnan niyo kung paano siya nag-express ng puso niya. Sabi ko nga, yung mga nanliligaw, kung ganito kayo didiskarte at didiga doon sa liligawan nyo, baka laglagang matamis na oo niyan eh. Alam niyo po kung bakit mamahalin ng miyembro yung pastor? Kasi naramdaman nila kung gaano kamahal ng pastor eh. Naniniwala ba kayo mahal kayo ng pastor nyo? Kung hindi po, punta kayo sa kanya, magreklamo kayo, hindi mo ako mahal, pastor. Pero kung sinasabi nyo mahal kayo ng pastor nyo, ano ang dapat? Love begets love. Tingnan niyo si Paul, how he expressed his heart. 1 Thessalonians chapter 2, verses 7 and 8. But we were gentle among you, even as a nurse cherisheth her children. Yung nurse dito, hindi po yung profession ng nurse. Ang nurse dito, pastor, di ba? Ibig sabihin nito, nursing mother. Di ba? So, gaya ng nanay. Kaya ang unang nurse, nanay, mga kapatid. Ang pusong nurse, nanay. Kasi mula sa idea po ng pag-aaruga eh. So ang sabi ni Paul, but we were gentle among you, even as a nurse cherisheth her children. Ngayon, nauuso na yung tawag, tatay, di ba? Yan ang tawag sa atin ng mga, oo. Pero ang totoo nun, in principle, hindi lang tatay ang pastor mo, nanay din siya. Nanay! Kaya pagka Mother's Day, regaluhan nyo rin. Batiin nyo, Happy Mother's Day, pastor. Sabi ni Paul, di ba? Nakasunod kayo sa talata? But we were gentle among you. Ano sabi niya? Even as a nurse cherisheth her children. Bakit ko sinabing mother ang tinutukoy doon? Hindi ba kung profession ng nurse yan? Dapat ang sinabi, even as a nurse cherisheth her patients. Yan sabi children eh. Leading to the idea that the word nurse used by the Apostle Paul is actually nursing mother. Nanay. At yan ang mga pastor kung magmalasakit sa mga miyembro, parang nanay. Yung pangangalaga. Ang tawag dyan, tender care. Kaya yan ang masarap na pulbos, mga kapatid. Tender care. Hindi, baka may mga Maka-Johnson's baby powder dito, ha? Huwag na natin pag-awayan yun. Verse 8. So being affectionately desirous of you. Aralin nyo mabuti ito. So being affectionately desirous of you, anong sabi niya? We were willing to have imparted unto you, not just the Word of God, mga kapatid, di ba? The gospel of God only, but also our own souls, because you were dear unto us. Blessing po ba na may pastor na nagmamahal sa inyo? Paano niya pinakikita yung pagmamahal? Laboring. Di ba? Laboring night and day. Laboring and travailing, mga kapatid. Kung saan-saan pumupunta, kaya traveling. Yun po ba yan? Traveling pala yun. Ano? Yung traveling, yung nananangis, yung talagang nananagoy para sa mga tao. We should appreciate the labor of the man of God. Amen? And we should affirm our love to the man of God. Nakakasunod po kayo? Kasi maganda rito, meron kayong mga notebook pa na provision para sa inyo. Acknowledge the leadership of the man of God. Appreciate the labor of the man of God. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you. Diba? And admonish you. And to esteem them very highly in love for their work's sake and be at peace among yourselves.
Kaya nga ang sabi di ba? Warn them that are unruly. Comfort the feeble-minded. Support the weak. Di ba? Yun po yung nililiwanag ng Bible. And then, reward them sa 1 Timothy 5:17 and 18. Kaya gusto ko pong tapusin tong mensahe na ito. Nakatatlo na po tayo, Pastor. Una po, kaya pala sila naging church with great impact because of their godly reputation in the ministry of God. Because of their good reception to the message of God. And because of their great regard to the man of God. Mga kapatid, gusto kong tapusin yung mensaheng ito using 1 Corinthians 9:7. 1 Corinthians 9:7. And in closing, I want you to see and to behold the clear picture of the man of God ayon sa ginamit na illustration ni Apostle Paul. 1 Corinthians chapter 9, verse number 7. The context of 1 Corinthians chapter 9 is actually the defense of the Apostle Paul to his apostleship. Kasi kino-question po siya yung pagka-apostol niya. Kaya nga sabi niya sa mananampalataya, kung hindi ako apostol sa iba, at least I am to you. For the seal of mine apostleship are ye in the Lord. Ngayon, lalo naman nakakalungkot kung yung pastor kinikilala ng mga tao sa labas, tapos ikaw na nasa loob, ikaw pa hindi kikilala. Diba? Kasi ang sabi ni Pablo, kung di man ako kilala at kilalanin ng mga tao sa labas, at least kayo. Kasi kayo yung pinagpagalan ko. Kayo ang patunay ko. Kayo ang tatak ko sa Panginoon. For the seal of mine apostleship are in the Lord. Ngayon, pagdating ng verse number 7, tingnan niyo po yung paglalarawan ni Pablo sa man of God. Inilarawan po niya dyan, tingnan niyo ha, kung mali ako. Inilarawan niya dyan na ang man of God ay soldier. Inilarawan po niya na ang man of God ay sower. At inilarawan po niya na ang man of God ay shepherd. Diba? So, man of God as a soldier. Ang sabi po ng first phrase, diba? Who goeth a warfare anytime at his own charges. Kung siya po ay soldier, dapat alam niya responsibility niya. Alam niyo responsibility ng soldier? To fight. At alam niyo ang rights ng soldier? Full battle gear. Kaya hindi po ako nahihirapan. Lahat ng sinusuot ko, galing po yan sa mga miyembro. Hindi ko po ikinahihiya yan. Kinararangal ko yan. Kasi yan po ang pattern eh. Ang sabi po, who goeth a warfare anytime at his own charges. May nakita ba kayong sundalo na siya bibili ng uniforme niya? Nakakita ba kayo ng sundalo na siya bibili ng armas niya? Hindi ba yung pamahalaan ang nagpo-provide? Amen? Why do you think the Apostle Paul used that? To enlighten our minds and to educate us. Hey, ang pastor, sundalo ng Panginoon yan. At kayo bilang pinamamahalaan, kayo ang dapat tumutugon sa kung ano ang kanyang uniforme at armas. Diba? Mga kapatid, hindi po nakakahiya yun. Sapatos ko, bigay ng member. Yung pantalong ko, bigay ng member. Yung barong ko, bigay ng member. Kung ano yung nakikita nyo, bigay ng member. Yung po, hindi kakahiya yun. Ikararangal mo yun. Bakit? Kasi nabubuhay kayo doon sa setup ng Panginoon. Minsan kasi, ang kinatatakot natin, guminhawa buhay ng pastor. Mali po yun. Yung pastor nga, ang kanyang pangarap, mula sa buhay mo, iangat ka ng Panginoon. Mula sa buhay mo, pagpalain ka ng Panginoon. Tapos ikaw, malulungkot ka pagka ang pastor mo kumain sa masarap na kainan. Sino ba yung kakwentuhan ko po, pastor? Dati kasi, di ba, ang spiritual daw po, yung mga lukotang damit, yung mukhang kawawang pastor, di ba, sabi ko, paano kaya magpipreach yung pastor na mukhang kawawa na ang Diyos ay Diyos na mapagpala? Baka balikan siya ng tao. Gracious pala ang Panginoon, mapagpala pala ang Panginoon. Bakit isusuot lang po, hindi kayo maibigay, di ba? Ma-provide. Yung pastor nyo, representasyon nyo to, kahit saan to magpunta. Naintindihan nyo po? Mga kapatid, hindi na nga kayo mahihirapan eh. Eto na naman ako, yung looks ng pastor nyo, tingnan nyo oh. Kahit saan siya pumunta, ang dala niya, Panginoon, una sa lahat. Pangalawa, yung mga miyembro niya. Pagka yung pastor mukhang kawawa,
Grabe, siguro, hindi marunong mag-alaga yung mga miyembro nito. Di ba? Siguro walang pakialam sa kanya mga miyembro. Pero yung pastor yung pagkaganyan kaayos, hindi pa nila kayo nakikita. Ati ako, yung church niyan, yung mga miyembro niyan, talagang ibang magmahal ng pastor. Yung bang, di ba, ililit na kaagad doon sa thinking na gano'n. Kasi ang Diyos gusto pagpalain siya. Tapos ikaw maka-Diyos ka, ayaw mong pagpalain siya. Magkakontra yun. Kaya kung maka-Diyos ka, ikaw mismo. Di ba? Naalala niyo yung illustration? Offering time, pastor, may naghulog ng 20 pesos. Nung ihulog niya yung 20 pesos, yung mata niya doon na, dito na nakatingin. Saan kaya niya dadali? Dinala na dito sa harap. Naku, preaching na, hindi nakinig yun. Basta nakatingin siya doon sa inulog niyang 20 pesos. Nung matapos ang service, kala niyo ba nagpasalamat man lang sa preaching? Hindi. Doon siya nakatingin. Nakita niya, kinuha ng treasurer yung treasury bag. Yung offering bag. Saan kaya pupunta yung... Tapos nakita niya yung usher, dinala doon sa office ni pastor. Tapos, kinabukasan, o nung susunod na service, nakamagandang barong si pastor. Sabi niya, sabi ko na eh. Di ba? 20 pesos ang hinulog. Naligalig ang buhay ng buong service. Hanggang sa inintay ang linggo, nung nakitang nakabagandang barong ang pastor, sabi ko na, doon napunta yung 20 pesos ko. 20 pesos? Hindi natin minamalit ang 20 pesos. Pero sa totoo lang, kung maka-Diyos ang puso mo, hindi ka dapat affected pag kami mga magagandang bagay. Saan ba namin gagamitin ang barong? Sa Pretty Boy Contest ba? Di ba ministry ang pinagagamitan namin ito eh? Yung sasakyan, saan ba namin ginagamit yan? Kaya nga sobrang natouch ako sa miyembro namin eh. Na talagang nagulat ako sa talagang tindi ng pasasalamat niya. Papunta ako ng revival meeting, tumawag sa akin na matapos siyang i-bless. Alam niyo po ba, ang mga miyembro po namin, pagka pinagpapala sila, ako pinagbibintangan. Ako pinagbubuntunan nila ng sisi. Kaya kami binless kasi tinuruan mo kami. Kaya kami binless, pastor, kasi sinabi mo sa amin magtapat sa... Ako sinisisi. Pero alam niyo, gusto ko yung ganung paninisi. Pandemic time, naitayo po nila ang 8-door commercial apartment. And you know what? Going to my speaking engagement sa revival meeting, I received a call from her family. At alam niyo sabi, Bishop, sa sobrang kabaitan ng Panginoon sa amin, itong 8-door commercial apartment, isipin niyo, pandemic ngayon, natapos yan. Sabi niya, Bishop, lahat ng unang upa o rent ng ating 8-door commercial apartment na ito, pasasalamat namin yan sa church. Hindi tithes, hindi offering ang pinag-uusapan, pasasalamat namin yan. Wow! Sabi ko, amen! So, kala ko, yun lang. At saka isa pa, Bishop, sabi ko, ano po yun? Saan po ba kayo papunta ngayon? Sa revival. Bishop, nagkasundo po kaming pamilya. Gusto namin po yung elite na grandia, ibibigay po namin sa inyo. Kapatid, 3 million po yung halaga noon. Parang hindi ko narinig eh. Sabi, ano po yun? Muntik na kami bumalik eh. Parang gusto ko nang hindi tuloy ang revival meeting mga kapatid eh. Pero teka. Huwag kang pa-carried away. Tuloy kami. Pasensya na po kayo. Uunahin ko muna po yung gawain ng Panginoon. Talaga? Oo, pero mamayang madaling araw, nandyan po kami. Pakakawalan mo ba yun? Ang matabis doon, ang saya-saya niya na ibinigay, kasi sobrang nagpapasalamat siya, just for you to have an idea. The reason why, very grateful po yan, nagkaroon ng problema yung family nila, na almost for more than a year, wala na po silang batian, hindi na sila yung maayos. Pero sa payo po ng ating pastor, naiayos po sila. Sa sobrang tuwa niya, sa pamilya niya, mga kapatid, na naayos sila. Yun yung expression. Kasi kahit sa Diyos, di ba? What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Pagka nakikita mo na ang pastor mo, blessing ng Diyos sa iyo, iniisip mo, ano kaya ang pwede ko namang ma-express? Naintindihan niyo po? At yung isipin mong isang tao, kaya niyang gawin yon? Ano yun? Nagpapaloko? Satanic mentality yun. Di ba? Mga kapatid, totoo ang puso. Kaya saan ko ba ginagamit yun? Di ba?
Sa ministry. So napakaganda po na makita natin na ang sabi niya, who go with a warfare anytime has its own charges. As soldier, ang responsibility niya to fight. As soldier, ang rights niya, full battle gear. Kaya, mga kapatid, sa totoo lang, huwag nang pagmitigan ng church yan. Bilang mga mananampalataya, may bili nga natin ng barong si pastor, may bili nga natin ng coat si pastor, may bili nga natin ng sapatos si pastor, may bili nga natin ng... Huwag pagka-Pastor Sunday lang, mga kapatid. Ako ang ikinatataba ng puso ko, yung mga members namin, natutunan po nila na hindi lang pag-birthday, kundi parang lifestyle na po nila, na talagang lalo na pagka binebless sila ng Panginoon. Kasi tingnan niyo po yung principle. Pag ikaw binless ng Diyos, matuto kang kumilala sa ginamit ng Diyos sa iyo. Ha? Kung gusto mo naman, i-bless ka ng Diyos, gumawa ka ng dahilan para i-bless ka ng Diyos. Kaya pareho eh. Talagang lifestyle of giving talaga ang Christianity, mga kapatid eh. Kaya ang sabi, give and it shall be given you, good measure, pressed down, shaken together, running over eh. Di ba? Yun po ang mangyayari niyan eh. So napakahalaga po nun. I-apply po natin yan. As sower, ang kanyang responsibility to farming. Magbungkal, di ba? Pero ang kanyang karapatan, fruits. Hindi po pwedeng nagtanim ka, pinagpaguran mo yan, tapos nung nagkabunga at pipitas ka, sisigawan ka ng kapitbahay at ng kung sino-sino, hoy! Bakit mo pipitasin yan? Tapos ikaw naman, na nagtanim, na nagpagod, nung pipitas ka, bakit naman? Bakit mo pipitasin yan? Sa'yo yan. Ikaw nagtanim niyan eh. Ikaw nag-alaga niyan. Ba't ka pipitas? Hindi ba karapatan mo lang na kung nagtanim ka, nagpagod ka, kung nagbunga yan, aani ka doon sa bunga. Amen? Kaya maganda, hindi lang natin nababasa yung talata, nauunawa natin yung talata. A shepherd who feedeth a flock and eateth not of the milk of the flock. Sinuro po yung nag-alaga ng tupa, tapos hindi pwedeng kumain ng gatas ng kanyang inalagaang tupa. So as soldier, responsibility to fight, ang rights niya, full battle gear. As sower, ang kanyang responsibility to farm, ang kanya pong karapatan, fruits. As shepherd, ang kanyang responsibility is to feed the flock of God. Amen? At ang kanyang rights, to be fed by the flock. Who feedeth a flock and eateth not of the milk of the flock. Ito ka, pinagpastulan mo yan, pinaghirapan mo yan, inalagaan mo yan. Pagka umuulan, iniingatan mo sila. Pagka umiinit, iniingatan mo sila. Binabantayan mo sila sa mga lobo, binabantayan mo sila sa mga oso. Ipinanganib mo ang buhay mo para sa kanila. Tapos dumating sa time, nagagatasan mo yan. Nung gagatasan mo yan, sisigawan ka na naman? May sisita na naman sa'yo, oy, bakit mo ginagatasan yung tupa na yan? Di syempre, ikaw sasabihin mo, bakit? Ako nag-alaga dito. Oo nga, pero lalaki po yan. Yun naman pala. Yun naman pala concern niya. Hindi naman pala para kumontra, kaya lang lalaki pala, ano? Mga kapatid, kidding aside, kung ang pastor ay nagpapagal, malaking bagay ba kung siya'y alagaan? Ang church na lumalago ay ang church na natutunan ang tamang relasyon ng miyembro sa pastor at ng pastor sa miyembro. Uulitin ko sa inyo, ang Thessalonian Church, ang sarap gayahin. Kaya nga, imitate the imitators. Sila'y harmonious church, healthy church, happy church, honorable church, because of their great regard, because of their godly reputation in the ministry of God, because of their good reception to the message of God, and because of their great regard to the man of God. How about you this morning? Pagbulayan po natin ito. Let us pray. Our gracious, loving God, again, thank you so much for your word. Thank you for talking to us. Thank you for enlightening our minds. Thank you even for the encouragement, for the motivation. May you continue to work and to operate in this church, O God, through the leadership of your called men. I pray, O Lord, that you will continue to lead us to the application ng mensaheng ito, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, habang nakayuko at nakapikit ang bawat isa, tawagin ko po ang ating buting pastor. Tumayo po tayong lahat. Maraming salamat po. Palakpakan natin ang ating guest speaker. Alam nyo,
Hindi lang what a preacher, but what a preaching. Amen? What a preacher and what a preaching. Overwhelmed ako eh. Loaded. Alam niyo ba yung loaded? Yung overflowing? Ganito po ang gagawin natin, no? I'd like to have 2 ushers to come here in front. I'd like for you to take your notebooks with you. Hawakan niyo po yung mga notebooks ninyo. Hawakan yung mga notebooks ninyo. Sa dinami-dami po ng ating natutunan ngayon, ay habang tayo ay pupunta dito sa harap at yuyuko, luluhod sa Panginoon, babasahin niyo po yung notebook niyo sa Panginoon. Kasi hindi niyo matandaan lahat. But those are very powerful truths. Dalhin niyo po yung notebook niyo rito at luluhod ka, sasabi mo, Panginoon, salamat po. Ganito ang magiging takbo ng ating panalangin. Lord, gagawin ko to sa aking buhay at gusto kong maging Kristiyano na pwedeng gayahin ng iba. The kind of Christian that others should imitate. I am going to imitate the Thessalonian church and I would like to be the kind of Christian that others will imitate. Panginoon, sa area po na ito, tinamaan ako. Panginoon, sa area na ito, kinausap mo ako. Lord, sa area na ito, iba yung impact sa akin. Panginoon, sa area na ito, nagkaroon ako ng idea. Lord, dito po, sa point na ito, Panginoon, please, i-reinforce mo sa aking buhay. I want us to come forward right now. Punuin muna natin dito sa taas. Take your notebooks with you. Huwag lang po kayong pumunta rito na sabihin nyo ang gusto nyong sabihin sa Panginoon. Come forward and let's reflect on what we learned today. Halip po kayo dito sa harap. If the Lord spoke to your heart, unahin natin muna yung mga men. All the men, come in front. Kung hindi nyo kayang lumuhod, nuhan nyo kaya't agparintumang, nakatakder kayo, umay kayo dito sango, o rin nakatakder kayo kakabsad. But let us all come together and tell God what the message or the impact of the message sa ating buhay. Kunin niyo po yung mga notebooks ninyo. Come on. Yan. Numarigatan kay agparintumang, agtakder kay lata, okay lang. Kahit nakatayo kayo rito. But with your notebooks, habang nananalangin ka, nire-review mo yan sa Panginoon. Lord, thank you. Grabe, Lord. Parang hindi ko alam saan ko magsisimula. Grabe, Lord. Ang ganda ng preaching na to. Pero at least, isa-isahin ko, Lord, this area, this aspect, Panginoon. Come on. Yan. Yan ang kagandahan na sinulat nyo sa notebook nyo yung outline. Praise the Lord. Okay, sige po. Come on. Yeah. Come on. Now it's time for the ladies to come forward. May po kayo ladies dito? You can fill up the aisle. Yan. Okay. Step out from your seat. Lord, deti man ti kararat ti pusok apo, deti man ti tarigagay, nga nariknak, babaan ti agpipreach ni Pastor De Vega. Deti man ti goal apo, nga kayat ko nga mangyari ti biyag ko apo. I only have one life. Thank you for this message. Dahil sa preaching na ito, magkakaroon ng direksyon ng aking Christian life. Dahil sa preaching na ito, magkakaroon ng tamang tahakin ang aking buhay Kristiyano. Salamat, Lord. Thank you so much. Nagkaroon ng kahulugan ang buhay Kristiyano ko. Na-appreciate ko ang pagiging member ko sa church na ito. Paraburan nakapot sa lunat, kaired pigsa, paraburan nakti ado apo nga resources, paraburan nakapo, and I'm going to be a blessing to my pastor. I'm going to pray for his effectivity. Apo, kadigiti amin na pag-speakan na, paingulam apo, pabilgam. I'm going to assist his ministry, Lord. Noan niya ti makitak nga pakatulungak apo gankwana, I'm going to help him. I'm going to support his necessities. Panginoon, alam mo naman, limitado lang kami. Pero Lord, I would like to be a blessing to the pastor in meeting his need because he is meeting our spiritual needs. And I thank him for his sincerity, Lord. Na iniwan niya ang kanyang personal na ambisyon
upang sumunod sa iyong panawagan. Panawagan dahil gusto mo na bigyan kami ng pastor and he obeyed that call. I'm going to obey his authority and I'm going to respect his family. Dear God, thank you for the great and wonderful message. Ngayon palasat impadalan mo, Apo, iti adipan mo. Narik nami no kasano iti kinasinsir na nga nag-preach, Apo. Narik nami nga uray bisita mi, kahit bisita namin siya, naramdaman namin na mahal niya kami, Panginoon. Binigay niya ang kanyang buong lakas. Wala po siyang itinira. Talagang from the moment he started to preach up to the time he ended, he gave his best, Lord, to minister to us this wonderful message. Apo, ang mahalaga ngayon, ano ang aming response sa message na ito? Kaya't dinala po namin ang aming mga notebooks dahil gusto namin, Lord, na tumanim sa aming mga buhay, maging sistema at ang aming mga buhay ay ma-set up according sa itinuro ngayong umaga, Panginoon. Salamat dahil sa preaching na ito. Alam ko na sa parte ng mga members, nakita nila ang magiging direksyon ng kanilang buhay at pamilya. Naramdaman nila ang meaning ng pagiging member ng Hosanna Bible Baptist Church. Kaya Panginoon, thank you so much. Lord, napakalaking tulong ang ginawa ni Pastor De Vega sa amin sa araw na ito sa aming church. Sa dinami-dami ng ministries namin, sa laki ng gawain, at sa dami pa ng mga aming aabutin by your grace, napakalaki ang nagawa ng message na ito. Pero hindi po nagtatapos dito, Lord. Dito magsisimula. Kaya pagpalain niyo ang commitment, desire ng bawat isa sa inyong mga miyembro. In Jesus' name. Amen. Everyone stand together, please. Mga kapatid, alam nyo, if there was any way I have offended you, I would like to say sorry to you. For preaching the truth, I will never apologize. But because of being human, I have imperfections. Meron akong mga pagkakamali. Tao ako eh. I would like to apologize with you. I hope that you will forgive me for that. Upang tayo ay sama-samang magpatuloy sa gawain na wala pong sama ng loob, samaan ng loob ng bawat isa. Walang bigat sa ating puso. Amen? And let us work together for the glory of God. Amen? Palakpakan po natin ang ating guest speaker. Grabe oh. Ilang pages yung naisulat ko sa aking notebook.